pumunta tayo sa ating Play Store. Play Store or sa tapos search natin ang Starpay free app. So, ito guys, ganito yon. I-install natin ang ating Starpay app. Wait lang po tayo for downloading. So, wait lang natin guys. Saglit lang naman to. So, ayan na. Kanina. So, ayan. Open na po natin siya. Ito po ay e-wallet po ito. Kagaya lang din po ito ng GCash, Paymaya, at CoinsPH. So, start na tayo to register. Register tayo ng ating name, syempre. So, hindi ko napapakita ito sa inyo guys kasi pagkatapos nyo po mag-fill up dyan, i-continue nyo lang po. Continue. Pindutin nyo lang yung continue. Tapos, hintayin nyo siyang ano ulit. Yan. Accept and continue lang. So, ayan guys. May OTP na mag-reply sa inyo sa SIM nyo. Yung kung ano yung niregister nyo yung SIM. Doon po yun yung pasok. Tapos, hintayin lang po natin. Tapos, pag dumating na po ating yung pin, ilalagay nyo na po yun dyan directly. Pwede naman, hintayin nyo lang po siya na dumating. Ayan, mag-wait lang po tayo. So, allow na lang po natin para diretso na siya doon. I-allow lang po natin, pindutin lang po natin yung allow. Or kung gusto nyo i-type, pwede naman. I-type nyo na lang. Pero allow para mas mabilis. So, ayan. Allow natin. Ayan. Diretso na siya. Wait nyo lang. So, tapos lang lalagay po tayo ng pin. Ito pong pin na to. Ito po yung pinaka-pin ng ano nyo, Starpay. Hello, pag nag-open kayo, yan po yung gagamitin nyo. Parang GCash lang din, may pin din yun, 'di ba? Yan po yung pin nyo, 6 digit. Tatandaan nyo po yan. Maigi. Ilista para hindi makalimutan. Check. Tapos, yan po. Okay na po yan. Tapos na po yan. Pag gusto nyo na pong i-level up, yung level up po parang i-verify nyo siya. Fully verified nyo siya. Parang i-fully verified nyo siya. Andyan na po yung sasubmit na kayo ng valid ID. Kailangan po dito ay meron tayong isang valid ID. Tapos, ipipill up po natin yan, confirmation address, lahat. Mag-fill up na po tayo dyan, guys. Yan. Tapos na po yan. Ano nakatulong ito? Kung may question po kayo about sa Starpay, mag-comment down below lang po kayo para masagot ko po ang inyong mga katanungan. Sa di pa po nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa aking channel. And like and share. Thank you for watching. Good night and stay at home. Ingat-ingat tayo.